Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol And Tita Tanya Chinita. Good morning sa lahat ng nakaabang na mga kabisyo, lalo na sa programang Mga Katas ng Nakalipas. Ako po pala si Owen ng Pasig Riverside. Isa po akong staff sa isang express delivery at pera padala. Malapit lang din po dito sa amin. Nakilala ko po ang at tita ang aking girlfriend na si Dayan dahil naging suki po namin siya. Palagi po siyang nagkiklaim ng pera sa amin na padala po ng kanyang ate galing Malaysia. Dahil po doon naging close kami at inaamin ko po ang at tita na matagal ko na pong crush si Dayan. Hindi ko lang po alam kung crush niya rin ako. Kakagraduate niya lang daw po ng HRM at gusto niya ring magtrabaho kasama ang ate niya sa Malaysia. Kaya baka po maiwan ako sa ere, sinunggaban ko na ang pagkakataon. Di na po ako nahiya na umamin sa kanya na may gusto po ako sa kanya. At dito na nagsimulang tumagas ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Ayan na po lahat. Salamat po. Thank you hihiyan na nga ako. Lagi kayo nag-aasikaso sa akin. Sana hindi ka magsawa. Ba't naman ako magsasawa Kahit nga day off ko, pag may i-claim ka, pupuntahan talaga kita. Bakit? Ba't mo yung ginagawa? Para ako ang magsiserve sa'yo. Kasi ayokong baka iba yung mag-serve sa'yo. Mapunta pa yung pagkagusto mo sa kanila. Nagsiselos ka ba? Wala naman akong karapatan. Bigyan mo ako ng karapatan. Ay naku, ganyan ba yung diskarte mo sa mga nakakarasyan mong customer mo dito? Hala, hindi. Ngayon nga lang ako. Tanungin mo pa tong kasamaan ko. Wala akong ibang crush. Diba, Brad? Totoo yan. Ma'am, wala tong crush. Crush baka jowa meron. Naku, wala rin akong jowa. Isa gwapo mong yan, wala kang jowa. Kung sasagutin mo ako, magkakajowa ako. Ikaw, sa ganda mong yan, wala kang boyfriend? Wala akong nagugustuhan Parang wala akong tiwala sa mga lalaki. Parang lahat naman kayo babaero. Ayan na. Damay na naman ang sibilyan. Ikaw ba, Bong? Di ba may asawa ka pero kinikilig ka dyan sa kachat mo? Asawa ko to kachat ko.
Ganyan na. Pag-asawang ka chatbog, nakakunot yung noo. Ayan ang mali sa inyo. Akala mo, kami, kilig na kilig pa rin kami sa asawa ko. Wow, talaga. Actually, pangatlong asawa ko na to eh. O, diba? Patingin nga. Oh. Tingin nga. Pangatlong asawa na. Oh. Oh. Baby tree. Ano yung baby tree? Pangatlo nga. Pangatlong baby. Pero ako wala talaga akong girlfriend. Oh, ano gagawa? Ba't mo sinasabi? Ulit-ulit. Narinig ko Sa na day ngayon. off ko, baka pwede kitang invite. Alam mo, alis na ako. Ang dami mo ng... Sige na. Okay lang ba? I-text kita. Ano? Text naman tayo. Sige na. Kailan ba yung day off mo? Sa Tuesday. Tuesday? Parang lang. may gagawin ako eh. Wala kang gagawin. Kahanap ka lang ng gagawin eh. Discardin nyo rin yung mga babae, no? Siguro nga, hindi mo talaga ako type kasi... Hindi. Oh, hindi. Wala naman ako sinabi. Wala akong sinasabi ah. Talaga, hindi mo talaga ako type. Anong oras? Dinner na lang ha. Mga alas 6. Pagka-out ko dito, kita na tayo. Saan tayo magkikita? Ayoko ng nag-meet halfway. Daanan mo ko. Oh, sige, daanan kita. Nakamotor lang ako, okay lang sa'yo. Okay lang. May extra helmet naman ako eh. Bakit kami extra helmet? Para sa'yo. Makabili ka agad? Oo, naka-ready na yan. Sige na. Ang dami mong palabok ko dyan. Ha? Pasakita Tapos tayo. si Bong nakasmile nakikinig sa atin. Hindi. Sa chat ko yan, baby 3. Parang, alam mo parang... Hala, narungsin ako kay baby 2 ko na send. Galaw. Bong, napansin ko parang sanay ka na may ginaganyan na customer. Siguro kasabot ka na nito ni... Hindi to customer, ma'am. Hindi. Sanay ka na kay Owen. Ito. Na may ginajamming Wala yan customer. ginajamming, ma'am. Mabait Kasi talaga parang siya. wala ka ng reaction eh. Parang scripted na. Parang Wala kasi akong... Hindi ako nangingalam sa kanya para hindi niya ako pakialaman. sa bagay. Sige, Ganun yun. sige. Sige, Ano? let's see. Oo na! Martes na. Ang kulit naman eh. At nagkita po kami pagdating ng Martes. Kumain po kami ang kolatita at matapos pong kumain, gusto niya raw po magpalipas ng oras. Gusto magpakain. Ganun na po. Sure ka dito tayo? Hindi ka ba na ma-offend ka, dinala kita dito? Alam mo, nauutal ka. Kinakabahan ka. Mas kinakabahan ka pa kaysa sa akin. Dito muna Hindi nga tayo. ako sanay pag ganito eh. Kala mo kasi Bakit sanay hindi ako. sanay? Ano ba? Matutulog lang naman tayo dito. Kaya nga. Hindi ka sanay matulog? Hindi, mapupuyat ako palagi. Sige, tulog. Idlip lang ako dito ah. Sige, tulog. Tulog ka lang. Gisingin mo na lang ako pag time na. Kaya lang hindi ako sanay ng walang unan. Pwede umunan sa'yo. Sige, higa ka. Sarap ng muscle mo. Nag-gym ka? Minsan. Huy, magkwento ka naman dyan. Tumingin ka naman sa akin. Akala ko ba matutulog tapos nagkwentuhan? Sige. O, ba't ka nakadilat? O, saan ka nakatingin? Sige, pipikit na nga ako. Ano pa bango mo? Ano? Ba't mo kinis? Ang bango mo kasi. Kahinaan ko kasi yan eh. Salvatore. Bigay ito ng kapatid ko eh. Ang dami mo pang alibay. Uy, tama na. Uy, huwag mo akong kagatin. Wala pa nga. Wala pa ba? Are. Gusto mo kinakagat? Ha? Sandali. Dayan, sigurado ka na ha? Kiss lang naman to. Wala to. Malayo to sa bituka. Ganun ba yun? Nakikiliti ako. Dayan. Malayo
Malayo sa bituka, ngunit malapit sa matres. Nabuntis po si Dayan matapos po yung nangyaring yun. Naging kami. Basic naman po yun kasi nakuha na niya ang aking pagkalalaki, Uncle at Tita. Wow! Ba't ka nagagalit? Pananagutan naman kita eh. Diba sabi ko naman sa'yo ano mang mangyari, dito lang Alam ako. mo, naririndi ako sa iyo ah. Ikaw napakasalita mo, ayoko nga. Kasalanan mo to eh, bakit mo ko binuntis? Ha? Ikaw yung unang nangalik eh. Tapos ako may kasalanan. Alam mo naman ang dapat gawin, lalaki ka, hindi ka ba na seminar ng mga kaibigan mo? Hindi. Kasi hindi nga ako marunong eh. Malay ko ba? O baka sinadya mo? Sinadya mo para matali ako sa'yo, pues. Hindi ako matatali sa'yo kahit buntis ako. Dayan. Hirap tuloy, nagsusuka ako tuwing umaga, nakaka-istorbo ka sa buhay ko. Pananagutan naman kita eh. Sino may sabing dapat mo akong panagutan? Hindi naman kita inuobliga na panagutan mo ko. Siyempre yung bata, anak ko yan. Diba? Anak ko yan eh. Ba't ka ba nagagalit? Kasi dahil sa'yo ha, yung mga pangarap ko, hindi ko matutuloy. Magmamalaysia pa ako. Pero dahil dito, Timo, hindi ako matutuloy. Kukunin sana ako ng ate ko eh. Dahil sa'yo, nakakabwisit ka. Naiinis ako sa mukha mo. Hindi ka kasi marunong. Sana sinabi mo sa akin na hindi ka marunong. Sana hindi ako nabuntis. Hindi ko naman alam na gano'n ang mangyayari. Nagpapanggap ka kasi na magaling ka, na alam mo lahat. Di mo pala alam. Yung galawan, nakakainis ka, Owen. Inis ako sa mukha mo. Nang bubuntis ka. Tamo, yung mga pangarap ko, yung mga plano ko, ano na? Saan ako pupulutin ito? Tas ikaw pa yung magiging ama ng anak ko. Diyos ko, ano ba naman to? Minalas talaga ako. Grabe ka naman makapagsalita. Hindi naman kita pababayaan, pati yung anak natin ah. Hindi ba babayaan? Hindi ko naman sinabing alagaan mo kami. Kaya ko to. Alam mo, Owen. Sa bahay na lang tayo tumira. May kahit maliit yung kwarto ko. Ba't ba namimilit ka? Ayoko nga panagutan mo ko. Hindi nga ako interesado dyan sa mga offer mo. Ayoko sa inyo. Ayoko makasama. Owen, pasensya ka na. Ayoko kitang makasama. Paano yan? Magbubuntis ka, manganganak ka. Paano yan? Kaya ko to. Pag kinasama kita, matatali ako sa'yo. Yung mga pangarap ko, lalong hindi matutuloy yung mga plano ko. Istorbong bata na nga eh. Storbo ka pa? Anak natin yan eh. Ba't mo ginaganyan yung bata? Inosente, wala naman yung Ikaw alam. nga ang anak ng Diyos. Ang bait-bait mo. Anghel na anghel ka. Nakakainis. Bubuntis ka. Umalis ka nga sa harap ko. Dayan. At nagdesisyon po si Dayan matapos niyang manganak. Aalis po siya papuntang Malaysia. Pero hindi po sa akin inihabilin yung bata sa mga magulang niya. Anak, mag-iingat ka doon ha. Ang iaso. Anak. Bakit ang lakas ng bibig ng anak mo? Batang-bata pa. Batang-bata pa, bungangera na. Bata yan eh. Dayan. Dayan, magsalita ka. Ay, Pa, Ma, ano po yung tanong nyo, Papa? So, padalan mo kami ng pera. Kami magbabantay ng anak mo eh. Ay, opo naman. Basic naman po yun. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic? Paano pag pumunta yung tatay niyan dito? Papahiram ba namin? Wag ha. Huwag niyo pong ipapahiram pa. Huwag niyong kahit dapuan ng kamay ni Owen yan. Please lang, Pa. Anak na to eh. Paano pag pinahiram niya eh? Gusto ko rin mamasyal. Iiwan mo na Baka tinatamad lang po kayo mag-alaga. Parang ganun na nga. Papa naman, Pa, bibigyan kita ng sapat na pang babae mo na budget para walang Mama naman ito. Di ba pwede budget lang?
budget mo pambabae mo, Bumalik na rin pa talaga, budget lang. Pang-beer house mo, para lang wag mong ipapahiram niyo kay Owen. O hindi ko ipahiram yan. Magkano ba yan, anak? Magkano po ba pag may ka-table sa beer house? Ladies drink Opo, ngayon, magkano? per 45 minutes, 350. 350. Ilang beses po sa isang linggo kayo nagna-night out? Ngayon, matanda na ako. Mga Once a week. Twice na lang. Twice to a beat. week. Twice o to beat 700. advantage. 1,000 a week, okay na. Ayan yan. Okay. Yan. Huwag niyo huwag mong papahiram. Magagalit Hindi ako ko ipahiram yan. Di ba, Dali? Maisumbong niyo po sa akin. Ano ba pinag-uusapan niyo? Bakit Buti may... na lang, dito nakarinig. Oo. Basta hindi namin pahiram yan. Hindi namin pahiram. Anak ba yan ni Kanor? Yang batang yan? Ay, Diyos ko. Hoy, Dali, hindi ko to. Apo na natin to. Bakit? O hindi daw, hindi naman daw. Kanino ka bang anak? Mama, Cocomelon! Ang aga naman magsalita ng apo ko. Ay baby, ang lolo mo may babae. Hoy, tumatanda, hindi kita bantayan. Sige ka. Ay sabi ko na, ikaw Aray talaga ko, Kanor. aray ko, dading. Mag-ingat ka sa Malaysia, anak, mamimiss ka namin. Kami nang bahala sa apo ko. Alam mo naman, ang tatay mo kahit babaero yan nung araw, maalaga yan sa mga sa bata. Hoy, kaya nga mahilig sa bata. Oo, yun nga. Oo. Anak ka, mag-ingat ka doon. Ingat ka, anak. Opo pa, opo ma, salamat po kayo na mahala sa anak ko. Ayaw po ni Dayan ang kolatita na umasa lang sa kanyang mga magulang, lalo na sa akin. May pangarap pa daw siya kaya tinuloy niya po ang pag-alis papuntang Malaysia. Iniwan niya yung bata sa kanyang mga magulang. Gusto ko pong makita ang anak ko kaso hindi po ako pinapahiram. Nakikita ko lang po pero hindi ko madadala yung anak ko. Tiniis ko po yun hanggang sa umabot po ng 2 taon sa Malaysia si Dayan. Iniisip ko po baka may chance pa na ma-okay kami dahil may anak na kami. Dayan, ang ganda mo na ngayon Thank you. Parang wala kang anak parang wala tayong anak Thank you so much. May gusto pala akong ipakilala sa'yo. Hi. Darling, Charles. Yeah, darling. Please meet my my friend. This is Owen. Hi. Owen, please meet Charles. Hello, brother. How are you doing? Sino yan? My fiancé. Anong fiancé? Di ba may anak tayo? Di ba ayusin natin to? Saan mo nakuha yan? Wala akong sinasabing ganyan, Owen. Ayusin mo yung pagsasalita mo sa anak ng... yung sa fiancé ko. Baka mahalata niya tayo. Darling, is there something Charles, wrong? Charles, no, he's just inquiring about something. But yeah, this is my fiancé and kakasal na kami soon, Owen. Invited ka, punta ka. Right, honey? Yeah, bro, be there in your wedding day. Naintindihan mo. Yeah, I understand. You know what I'm saying. I have your translator. Darling, so are you excited to explore the Philippines? Yes, I'm really excited, Yes. darling. I love you, darling. I really love your kid. Your kid. Thank you so much for loving me for who I am, even though I'm a single parent and I have a difficult past. Mahirap na past. Difficult past. Don't you worry. You're gonna have a brighter future with me, darling. Okay? Oh, really? Thank you, I darling. love you so much. I love you so much, darling. Owen, pasensya ka na, Owen. Sarap ko talaga. Wala. Di Owen, mo ba ako talaga minahal, stop Dayan? acting like that. Umayos ka. Gusto ko Walang maging okay tayo. walang alam si Charles. Walang siyang alam. Ayusin mo. Pwede ba natin ibalik ang lahat? Anong ibabalik? Wala na tayong relasyon. Tinapos ko na nang umalis ako ng bansa. Ayusin mo. Nasa harap ka na magiging asawa ko. Charles. Is there something wrong, brother? Why are you No, crying?
He's just happy for us. He's happy for us. Tears of joy. Ayusin mo. Tears of joy? Is that yes, tears of joy? Tears of joy. Grabe ka, Dayan. Owen, ayusin mo. Ayusin mo. Minahal kita tapos... Hindi ka na makakarating dito kapag... Hindi ka na makapunta dito pag di mo inayos. Ayusin mo. Mahal na mahal kita tapos ganito. Ilusyon mo. Nag-i-ilusyon ka lang. Ayoko na. Oh, Owen, ayoko. Darling. Darling, Let's go. let's go. Are you ready for today? Bye, Owen. Alis na kami. Owen, yung wag bata? mo kaming gugulin. Subukin mo lang guluhin kami. Dayan Hindi ka na naman. makakayapak dito sa amin. Dayan. Sa namin. Siya na Dayan. yung magiging ama ng anak ko. Dayan. Ayoko. Owen, ayoko. Dayan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!